ang Malacanang mga higala may distansya sa pamahayag ni Romualdez. Kaya naman may igsoon nga nagpagawas og pamahayag si Romualdez, no, si Martin. Kaya niingon lagi siya may higala nga di na kuno siya magpakahilom. Mutingog na gyud kuno siya. Nya labaw na gyud di siya musugot nga mag-inusara. But pasabot mga igsoon, if he is going to face this legal battle by, di siya musugot nga siya ay mahimong scapegoat, di siya musugot may gala nga siya ay mahimong fall guy sa korupsyon may gala nga matod ba niya di lang may gala siya usa. Ay! Sa korupsyon nga imposible kuno nga moag-agi may gala sa legislative. Sa korupsyon nga mas posible og kadtong dunay responsibility kuno ang ana as executive. Karon kinsa may naa sa executive? Ang iyang agaw. Mo kanina kaingon ang uban laglagan na ba ni? Mao na ba ni mga higala ang ilahang ginatawag nga nemesis or sinugdanan na may higala sa ilang demise? Kini mga higalang pagbulgar karon? Nahilom pa man hinoon, no? Kay nagpaabot-abot pa man mga higala kang saldi. Kung muuli na bagay si saldi kay ang sekretary may higala sa DOJ, nga si Secretary Bida por Bida. Niadto naman mga higala dito sa Czech Republic o nakig-ariglo dito kung saan mga higala pagpauli kini si saldi ko. Ato mabinaon may galak kay murag kanga gamay. Si Auntie Claire ani gipangayuan may galak pamahayag nga Auntie, mura man og ang imong amo mo gipadungog ani, no? Murag ang imong amo may gipadungog ani. Unsa ba imong masulti? Ato ni baminawon mga katropa si Auntie Claire be. XFM Katropa. Para po sa unang katanungan, Maricel Halili, TV5. Good morning, Yusek. Yusek, in a video message, former House Speaker Martin Romualdez says that he refused to be the fall guy on the issue of corruption and budget anomalies. What was the reaction of the President on this statement? And do you see a reason for the former House Speaker to think that he might be the scapegoat? Kung ano po ang nararamdaman ni dating Speaker Martin Romualdez ay hindi po natin ito saklaw. Kung ang pag-iimbestiga po ay makakatulong mismo ang dating Speaker, mas gugustuhin po yan ng pamahalaan ng Pangulo para managot ang dapat na managot. Pero ang sinabi rin po kasi niya, he denied that he was in control when it comes to the issue on budget when he was still the House Speaker. And kung tutuusin, yung command responsibility daw is more on the executive branch. So do you see this na parang putting the blame on the executive instead of the legislative branch of the government? Kung ano po ang magiging depensa sa mga maaaring pag-aakusa kay dating Speaker Romualdez ay kanya pong depensa po yun. At kung sinasabi niya po na ang executive ang may command responsibility, kaya nga po nagpautos ang Pangulo. Hindi po tinulugan, walang pagka-cover up. Maturo nagdiwang. Isahan po niya ang pag-iimbestiga. Para kung meron mang anomalya at kung sino yung dapat na managot, dapat po na managot. But last na lang, how do you define the relationship between the President and the former House Speaker? Are they in speaking terms? Sa aking personal na pagkakaalam, wala po akong nakita na sila po ay nag-usap. Ano pong ibig sabihin nung... Sa aking pagkakaalam, kung ako'y itatanungin nyo, wala po akong nakita nag-meet sila, nagkausap sila. Depinsa gyud day. Wala po. Pero paano po natin i-describe yung kanilang relationship? Are they good? Wala po ako masasabi. Hindi ko po sila nakikita nag-uusap. So, hindi ko rin po sila nakikita nagko-communicate. So, wala po ako masasabi patungkol dyan. Ma'am, may we know when was the last time the President talked to the former House Speaker? Wala rin po ako nakita. Sorry. On my part, personally, hindi ko po sila nakita nag-usap. Mula nang ako'y makapasa na maging Palace Press Officer, hindi ko po sila nakitang nag-usap. Thank you, sir. So, usa ba ning abogada may galag top notcher magani may galang mong tubang. Pero og Sara Duterte to mga higala imong gipangutana og ang gipangutana sa reporter miyembro may galas Malacanang Press Corps, no? May lagi naara kita diri sa Mindanao kay na apil ta may gala ng Malacanang Press Corps. Pero sa Manila magod pag komentarista ka di ka kasud ana diha. No ang naa diha reporter ra gyud. Kay ako ibutang Manila. Lampurnas.
Pero base na pagkaugma may gala tangkidigira na nasa gawas. Hindi man din makaintindi ng Bisaya yan. Alas 8:40 na may galang Dagnas buntag. Wa ko no siya kita, no? Wa si kita may galang nag-istoryahan ay babas BBM og yang gigagaw. Unya kung unsa man ang depensa ni ni Martin Romualdez, iya sa kuno na. Unya sa isgutanan usab may galang ang executive department which is gipangunahan sa presidente mao'y responsable nining tanan mga igsoon. Ang tubagsan ni Anticlair may gala maugani kuno nga nag-initiate og investigasyon si BBM kay gusto niya nga may gala nga mapanubag ang dapat manubag mga kaigsuonan. You know, ang flood control anomaly may gala kadugayan nagkalabo lumabo may gala habang tumatagal. Ang yawin nining tanan may gala makauli si Saldico. Si Saldico mga igala kumpirmahon sa mga tao kung tinuod ba ning malita delivery mga kaigsuonan. But you cannot question the malita delivery ano man. Na ay mga pictures and indeed mga igala nahitabo gyud ang malita delivery o makonfirma usab mga igsoon nga dunag yun nga wa nga kwartas gobyerno. Kanimo tinuod nga kawat? No, kanimo tinuod nga kawat may igala kay wa nagiagig bangko. No? Kini nga kawat may igala maoy dinagko. Kanang salin ra imong paghimungtan diha. No? Kanimo dapat may igala kasukan ni Trillanes pero dili. Kaya ang kinabuhi ni Trillanes mga igala nakadedicate na gid siya nga kontrabida siya sa mga Duterte mga kaigsunan. Bullseye. Kauban si Katropan Arnel Cortez. Bullseye.